pwedeng pang merienda, masarap na merienda at swak din pang negosyo. At ito ay ang BUKO PANDAN. Alamin na natin ang proseso at mga ingredients na kakailanganin natin sa pagluluto ng BUKO PANDAN. Sugar, gulaman powder, gagamit tayo ng BUKO PANDAN flavor, condensed milk, makapuno strings, all-purpose cream, cheese, at gagamit din tayo ng tubig na ating pagtutunawan sa ating gulaman. Tara na! Umpisahan na natin gawin ang ating BUKO PANDAN. Bago natin isalang ang ating gulaman, atin munang tutunawin ang ating gulaman powder. May package instruction dito na sa isang pakete ng gulaman powder gagamitan ng 1.5 liter na tubig. Pero dahil gusto ko na mas firm yung aking gulaman, gumamit ako ng 2 pakete ng gulaman powder para mas matigas siya mamaya. Ayan. Haluin lamang hanggang sa matunaw. Ayan. Tunaw na itong ating jelly powder. Isasalin natin ito sa kaserola. Tapos lutuin na natin. Ito hahaluin lamang natin para hindi masunog yung sa baba. Ayan, habang inaantay natin na uminit o kumulo, pwede na rin natin ilagay itong ating asukal. Haluin lamang. Ayan, okay na itong ating gulaman. Ngayon naman ating isasalin sa ating lagayan. At antayin natin lumamig at tumigas. Yan. Set aside na natin. Hintayin natin na lumamig, tumigas, tsaka natin i-slice ng cubes. Tapos ihalo natin sa ating mixture. Ayan, matigas na ang ating gulaman. Ngayon naman atin itong i-slice. Ayan, so eto na ang ating gulaman. Ngayon naman, set aside natin at i-mix naman natin ang ating pang-ibang ingredients. Ayan, unahin na natin ilagay itong ating gatas. Next ang ating cream. Ang ating cheese. Ayan. I-slice na din natin siya ng cubes. Haluin natin. Tapos, lagay na rin natin itong ating makapuno strings. Or kung meron kayong fresh na buko, pwedeng-pwede na yun ang gamitin. Pero dahil hindi available sa area natin, gumamit tayo nitong nasa bote.
Ngayon naman, ilagay na natin yung ating gulaman. Ngayon, okay na to. Ating tatakpan at ilagay natin sa fridge para lumamig. Many hours later. Ayan mga kaprobinsya, at eto na nga po ang ating buko pandan.